Pag may Pajero ka, alam na agad. Nako, mapera may-ari niyan, pangyayamanin yan. Ito yung kotse ng mga don at donya sa mga pelikulang Tagalog. Kaya naman ito ang naging dream car o SUV ng mga Pilipino noon pa man. Talaga namang masasabi mong made it ka na o successful pag meron ka ng Pajero. Sa video na to, pag-usapan natin ang iconic na Mitsubishi Pajero. Ano pa nga ba ang espesyal sa Pajero? Bukod sa may natatago pala itong heritage sa racing. Pero mamaya natin yan pag-usapan. Dito muna tayo sa pinakakaakit-akit na katangian ng Pajero, ang pagiging simbolo ng kayamanan. Paano ba naman isa ito sa mga pinakamakisig na sasakyan na lumapag sa Pilipinas? Sa sobrang tangkad ng Pajero, tanaw mo na ang laylayan ng lipunan. Iniirapan nito ang mga sedan pag dumadaan at ito talaga ang hari pagdating sa payabangan ng sasakyan. Napakatibay din ng body frame ng Pajero at merong tila ba immortal na makina. Noong 90s, higanting kumpanya na ang Mitsubishi sa Pilipinas at kasabayan ng mga Lancer ay lumabas ang Mitsubishi Pajero, ang unang SUV bago nag-trending ang market ng mga SUV. Mamaya alamin natin kung ano yung pinakamaangas na generation ng Pajero. 4-wheel drive ito, pambundok at matatarik na daan, basically pang off-roading. Sa first generation Pajero, natuklasan ng mga Japanese na pwede naman palang maging astig at gwapo ang isang off-road na sasakyan sa aspaltong kalsada. Ang original Pajero ay unang nilabas na 3-door gas, turbo gas at turbo diesel na makina. Kasunod nito ang 1983 model na 5-door at V6 powered na 2.5 liter turbo diesel intercooler engine. Maskuladong makina, reliable, matipid at malakas din ang hatak sa akyatan. May turbo pa at ito na nga mga kaibigan, 1995 lumabas ang pinakamaangas na Pajero, ang Generation 2 Mitsubishi Pajero Fieldmaster. Pag sinabing Pajero, karamihan sa mga Pinoy ito yung nakatatak na picture sa utak nila. Malakas na makina, gwapong-gwapo at yayamanin ang forma. Talaga namang sigawan ang mga chicks habang bumababa ka dito. Matibay ang kaha at backbone ng Pajero Fieldmaster dahil naka-body on frame chassis. 4-wheel drive na din at wala kang masasabi sa loob at labas ng sasakyan. Sobrang luxurious tignan, mula sa makintab na mga pintura at leather seats hanggang sa mga pulidong wood panels. Malamig ang aircon, komportable ang suspension at pampamilya din dahil 10 tao ang pwedeng magkasya dito. Dalawang variant ng makina ang kinabit sa Pajero Fieldmaster, ang legendary 2.5 liter 4D56 turbo diesel at isang 2.8 liter 4M40 engine kapares ng 5-speed manual o 5-speed automatic. Yung 2.8 liter version sobrang tindi, kahit 5 kalabaw yata kayang buhatin paakyat ng Baguio sa sobrang lakas ng hatak sa 298 Nm ng torque. Ang maangas pa dyan, nagkaroon din ng racing version ang Pajero. Kagaya ng Evo, nagkaroon din ng evolution variant ang Mitsubishi Pajero na humakot ng panalo sa Dakar Rally sa Paris. Mula pa yan noong 1993. First generation hanggang dito sa Pajero Fieldmaster Evolution Motorsport model na sagadang specs. Kargado ng halimaw sa lakas na 3.5 liter DOHC V6 engine na naglalabas ng 260 horsepower at 324 Nm ng torque. 2-door Pajero na may double wishbone suspension sa harap at multi-link suspension sa likod. May hood scoop din at spoiler. Idaan mo sa forma, makina, off-road o racing, wala ka talagang masasabi sa Pajero. Paki-share naman ang video na to kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo sa baba. Salamat sa panonood.